Hi friends! My name is Sandra and you're watching Micro Moments. For today's video, maglilibot-libot po tayo kasi nag-snow kaninang umaga. Pero umulan, ngayon kasalukuyang umuulan po. Kung kaya habang hindi pa natanggal yung snow, ay pagsamantalahan natin maglibot-libot. Ayan, maulan po ngayon talaga, umuulan na. Nagdala pa akong payong. Libot-libot po tayo habang may snow pa kasi ngayon rain, bukas rain, so malaking posibilidad na itong mga white na to na nakikita ninyo matatanggal na naman to friends. Tingnan nyo oh, may nag-ano pala dito may nag barbecue habang nag-snow oh. Galing naman nila. So ito ngayon may dog na lumapit. So yung ano friends, yung makikita nyo nasa snow, combination talaga siya ng ano, ulan at saka snow, so wet type. Puting puti po yung paligid. Yan, may dala kong payong oh. Ano po ngayon, holiday pa din dito. 26 is second day of Christmas. First day of Christmas, 25, 26, second day of Christmas. So, yung mga tao na hindi nag-work sa mga hospital or grocery, close, parang close pa din sila. Yung mga need ng immediate care, hindi nag-work doon. Nasa bahay lang talaga sila sa ngayon. Yan. Nag-snow na talaga. First snow po dito sa place ko this season. Kaya gusto kong bahagi din sa inyo na first snow for this season. Yan, nag-snow na. Kahit umuulan, pasyal-pasyal pa din tayo para makita nyo friends na maputi na yung paligid. Ay, yung ano, yung daanan hindi siya maputi kasi madami nang dumadaan ng mga cars, so hindi na ganun kaputi. Kabila na naman. Ayan, pero yung mga dadaanan ng mga tao puting-puti pa din. So, snow kanina, pero ngayon ulan. So, mamaya-maya or bukas, wala na naman to friends. Tanggal uli yung ano, yung puti-puti sa paligid. Mapakita ko din sa inyo friends kasi yesterday PM shift ako. Tsaka pinang-picturean ko yung mga ano, mga crystal coated na mga grass sa gilid ng daanan. Pakita ko din sa inyo friends, i-feature ko mamaya para makita nyo din yung ano, yung mga crystal coated na mga dried plants sa paligid-ligid na ang gaano to kaganda sa gabi. Ayan. White na white yung ano ngayon, paligid. Pero expect na lang bukas or 2 days from now, wala na naman. Tanggal uli, tanggal. Ayan yung karsada. Kasi dinadaanan, wala nang snow. Dito lang sa ano, dito lang sa dinadaanan ng mga tao. Punta tayo dito sa ano, kasi nature na nature po itong ano, paligid. Paligid-ligid, nature na nature. Tingnan niyo po ha. Gaano ka nature na nature yung paligid ko. Ayan. Andito tayo sa, hindi pa naman po to forest. Yung unahan po dyan, isa sa pinakamalawak na nature park dito sa Norway. Outdoor park. So, mukhang gubat lang po friends, pero wala pa po tayo sa gubat.
Ito yung nakaganda dito sa place ko, friends, kasi malapit sa nature, malapit sa work. Kaya gusto ko dito. Kasi sobrang hilig ko sa nature, friends. Ayan. Na-picture ko talaga kahit maulan, friends. Umuulan na po talaga ngayon. Kasi kanina, late akong nagising. Yesterday, duty ako, diba? PM shift. Tapos, ngayon off. Tapos bukas AM, morning shift. So, kung bukas ko pa ito feature after work, kasi morning duty. Baka wala na, friends. Wala nang snow. So, mas mainam na ngayon na. Kahit umuulan. Kahit nag-start ng umulan. Feature pa din tayo. Ayan. Ayan. Naka-raincoat. Raincoat po tong ano, outer layer ng suot ko. Wala na, hindi tayo pwedeng umawit ng let it snow, friends, kasi hindi na nag-snow. Ano na talaga, rain. Siguro awitin natin, friends. Rain, rain, go away. Ano? Kasi maulan eh. Pero yung guys, maulan, friends, yung neighbor ko, nag-ano pa din sila barbecue sa labas. Mimi siguro ng anak niya yung mag-ano, outdoor activity, mag-barbecue, kaya yun, mag-ama nag-barbecue. Yan, nature na nature yung paligid, friends. At least nakita nyo, friends, kung gaano ka ganda yung first snowfall dito sa place ko. Kasi sa ibang part ng Norway, matagal na po silang may snow. Kami ngayon lang talaga, December 26. Ngayon pa nag-snow. First time ko, friends, na late. Since 2012, kasi 2012 ako nagpunta dito. First time ko na super late na nag-start yung snow. Till next time, friends. God bless.